Nakipang premiere. Ito yung premiere. Hi guys! Welcome to my channel, Tony Time Vlogs! I'm back! It's a very good day. So today I'm very excited kasi meron akong good news, wonderful news, amazing news yung lahat. Okay, so today is Saturday? Saturday, no? Saturday, and it's sunny day. Great day today. Okay, by the way, sa mga di pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to click that subscribe button down below at i-hit na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads. Okay, so today, may kwento ako sa inyo. I am very excited kasi makikita kami ng isa sa mga sikat na vlogger dito sa Cebu. Sikat. Yes. Actually, isa sa mga good friends ko and family friend namin. Kasi matagal na kaming kilala ng parents niya. So, andito siya today sa Toledo City. So, we're going to meet Mr. Mark Ceniza. Siya yung admin namin sa team namin. Hello sa mga team members namin sa team Lupa. So, tara na, samahan niyo ako. He's already waiting. Nandun siya sa may Baywalk or Arcade, Toledo City Arcade area. So, excited na ako. See you guys! Bye! A few moments later. Okay. Hi! Hello! Joiners na dyan ko diri sa ilang mga Yes, guys. vlog. Hi guys! Oo, kabalo asa mo tanaw camera, but whichever. Hey! Hello! Kauban ako si Mark Ceniza! Kauban sa ako si Tony Time Vlogs. And First friends. time! And show na day! Hindi ka pagkita mo sa Cebu guys. Yes. Ikan mix Cebu and then ituroy mini Tony Time Vlogs diri sa Toledo. Oh, Toledo City. Murag first time na, murag yung first time na ako diri ba. Dili na ako first time. Mga 4 or 5 times ako diri. Wow! And so unsa may imong mastorya sa imong syudad? Kuan siya? Ay, mong syudad. Murag Tagaluma, Toledo. Actually, kung Tagaluma, Toledo. Taga-syudad ko pa. Naminyo mo kong taga-Toledo. So, mag 16 years na ko dire. Ako rin kasulti kay dako jud kay kasi tabagi. Tinsa mo tinasaan ta. So dako kay improvement. Ay diri ako diri. Dako kay improvement in Toledo. Kuan boom na gid siya. So nakita mo na may mga McDonald's, may Jollibee. Nanay. Kasi taagi. Sarado siya. Sarado na din. Nataag ni guys. Asa ko nasaag ko sa kung kagalingong lugar. So mo nilang merkado, tricycle. May McDonald's, may Inasal. May Inasal, Jollibee, Alberto's. Ano ba doon sa White House? Last week, dili nakita, nagkuhan sila. Toledo Community, sana, pantry. Last week. So, nibalik na siya, boom. Pag lockdown, kuhan gid siya. And then, ang Toledo, sa una, pwede pa nakakasudlan. But then, ilan nang gi-improve. So, sarado na siya. So, Shout out Team Lupad, ka-Team Hello! Lupad na to guys, si Tony Time Vlog. hi! Videohan ka na kung import. Sige. So, muna siya, karaan na kayo ni. Karaan na kayo ni siya. Welcome to Toledo City. Kani karaan na ni. Wa pa natawa kung bana na ni siya. Murag marker no. Murag marker. Nakipang premiere. Ito yung premiere.